kaputibit, today kakain po tayo ng patamunggo at meron tayo ditong daing na bangus. Ang drinks natin, tubig. Mga kaputibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayaw mga kaputibit, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Manganta na po. Opo. Ayan, request ko yan. Request ni Ate Aldi yan. Munggo. At saka, ano ba ngayon? daing. Sabado. Kahapon pa ako nag-request, so Friday. Ay, ngayon naluto. Sabado. Mga video namin mga kaputibit, ano yan? Ano kasing tawag doon? Advance. Ay, taray. Advance agad. Ay, naman, no? Ay, naman. Usog tayo na. Usog niya. Usog mo pa. Dapat mo. Usog namin dito na mga kaputibit. Oo. Kaya naman, no? Ayan. Ako. Ay. Gusto kayong gulay. Oo, to, daw ng palya. Tsaka ano, daw ng, ano kasi to? Kamote. Nice. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kaputibit. Manganta na po. Mga tamo. Dahon ng ampalaya, tsaka bunga ng ampalaya. Sarap. Ano naman? Naman. Sarap. Inom tayo. Cheers! Sarap. Balik tayo. Saan sa'yo? Saan? Yan. Guys, haba. Sarap. Ang sarap na marinate, no? Lasa-lasa yung suka. Kaya di na kami nagsawsawan. Sarap ng ano? Daing. Daing. Yung kutsara. Ay, yung serving spoon. Gulay. Masarap talaga sa munggo. Ano, madaming gulay. Yes. Dahon ng ampalaya. Kung pwede yung lagay nyo yung bahay kubo ng gulay. Pwede din. Grabe, oh. Sobrang bango. Boneless? Yes. Boneless pero may tinik. Sarap. Sarap.
Sabi ko, gusto kong kumain ng munggo. Tsaka, daing bangus. Ayan. Ito na yung wish mo. Wish ko man. Wish ko man. Your wish is my command. Ito maya. Ganda ba naman ang damit mo? Sabi nga nila, father ako. Sarap. Rice. Dahil request niya Ate Albi to, uubusin niya yan. Dami sa baba. Hanggang mamayang gabi, meriendahin ko yan. Ay? Habang nagkakape ba? Ay. Gusto kong sausaw sa sukal ulo. Ang luto, masarap. Tuloy ko na ta? Nagisami na. Ay. Huwag ka sabihin nyo, makahalat kaming mamangan, yun na kami bossy. Salamat.
kasnokdang. Hmm? Oo. Yaman. Ang sarap ng pata munggo. Tsaka daing bangus. Craving satisfied. Yan. Sarap. Nawala yung shoutout ko. Wala. Konti lang naman tayo. Shoutout po kay Sari Ho from Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout At kay po. Nena Luge from Italy. Ayan, Maika shoutout. Lupian Roquero from Davao City. Ayan, Shoutout shoutout po. Ayan, thank you po sa suporta po ninyo sa amin ni Bibi. Tita Olivia, shoutout po kaya ka. Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, Chubby Cabezas, Siopaw Baby Alison, Catherine Bagoy, at kay Kat Siopaw, ayan. At kay Ruby Garzalia, Elise Garzalia, sino pa? Si yung kapatid niya. Elise, Pisa niya. Ruby, Rian. ayan, shoutout sa inyo lahat. We love you all. Ayan, kay Brian Kisana at sa jowa mo. Ayan, shoutout. Oo. Ate Grace, ayan. Makapudi bi agis sa mina naman yung pamakan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi.